Hi guys! For today's video, samahan nyo akong magluto ng ginataang suso. Agad-agad ko na ngang tinanggalan ng puwet ang mga suso at nagkayod na rin ako ng nyog. Pagkatapos ay nilagyan ko na ito ng mainit na tubig, saka ko piniga at saka ko sinala. Kumuha na rin pala ako ng luya sa bakuran. Pagkadating ay agad-agad ko na ngang sinalang ang kaserola at nilagay ang gata. Pagkakulong ay nilagay ko ng mga sangkap gaya ng luya, sibuyas at bawang. Tinimplahan ko na nga rin ito ng asin, konting betsin, at nilagyan ko na rin ito ng dahon ng luya para mas lalong bumango. Hinugasan ko na nga rin pala ang suso, saka ko nilagay sa tinimplahan kong gata. Haluin at hayaan lang ito hanggang sa kumulo. At huwag itong tatakpan hanggang sa maluto ang suso. Pagkalipas nga ng ilang minuto, luto na ang ating ginataang suso. Hanggang sa muli! Ciao!